Zab mga kalagay, no? Mahaw, mahaw, mahaw. Ngayon ta. Suldaan, suldaan. Chicken joy. Wala ko balong si tawagan eh. Basta baboy na. Ngayon ta. Salamat kayo sa gahata ganino. Akong asawa nga si Lalabs. Namiya. Kaon ka. Binigay nga ni makagaol ba ni. Siyempre lami ko sudan diri o kabalon sa sudan sa probinsya dito sa pamilya ba, no? Unsa ba sige sudan sila bulad nya kuha diri karne-karne. Nga nagiyo man. Abay yung makadanak. Bait kayo. Bait yung mukha uning nagsudan ma din. Mata kabalon sa sudan sa atong pamilya. Sa Mindanao, lagyo kayo. Wala kayo mil-mil, di ka uli. Bait kayo. Hindi ka nang magkaon ka nga. Ikaw raw sala sa lamisa. Na ba? Wala kay gana. Wala isa mga kadalanak, no? Nga ako, magkaon ko, video-video na lang ko. Para kamulok mong kaon. Magkano ko sa kamera. Pwede ko masumulan dayon. Ano? Nangyari ko na ng kinabuhi sa mga OFWs na to. 2 years ang kontrata. Nag-abot sa Pasko. Maghanda ang pamilya. Walay mama. Siyempre, wala pa naman ang kontrata. Lisod kayo sa mga OFWs nga na. Igo na sa video call. Diba? Mingaw. Nang uban, naingon na lang ito ng uban sa Facebook. Sana all buo ang pamilya sa araw ng Pasko. Kung saan pa rin mo sana all di wala naman ang kontrata sa imong pamilya na nasa ibang bansa. Pag nakauli. Yung sa mga OFWs, kana dyan pinakalisod. Ako ganit, nara ko years Manila. 5 years na. 5 years na siguro. Wala na ko uli-uli. Makauli ko pero dili Pasko. Kanang Pasko di ko kauli. Nang huwag nang iplanuhan nga baka next year makaulit na ko. Baka taga Pasko para sa usa ka tuig kausar ka makauli. Makabanding mong pamilya. Kaon ta. Diba? Ay mo kabala ka. Libre na eh. Muna diya sa mga may pamilya nga OFWs. Bahalag na ikulang sa pamilya nga nagtrabaho. Libre tiga mga itong Pasko. Mag-amport sa Ginoo nga, taga-antag pamis kayo sa panglawas. Bigyan pa tayo ng mahabang buhay at malayo sa sakit at sa mga pagsubok sa buhay. Maayos na yun. Pagdasal nyo rin na sana balang araw magkabuo kayo. At nakumpleto ka mo. Kumpleto mo tanan sa inyong balay. Paningkamot mong pang-eskwela. Ano naman na? Ano na yung mga anak sa mga OFWs? Inyong inahan o amahan ba? Trabaho sa ibang bansa para maka-eskwela magtarong na ipang balon o pang tuition. Eskwela gid mo. Ayaw saya nga ang mga tuig nga wala inyong inahan sa inyong tapad, nagsakripisyo na para sa inyong pag-eskwela. Para manindot inyong kinabuhi. Para mahatag nila
Ano sa inyong gusto? Labi na karon mahal kayo mga tuition. Sus. Sakit kayo sa bulsa. Na eskwela gimong tarong. May dili magbarkada og kanang mga barkadang kalainom, barkadang laagan kana mo nilihayan. Karaghanan nga na sa boarding house. Mangyaya laag ta ani, laag ta dito. Na maguyab-uyab, mag-unay-unay. Excuse me. Mag-unay-unay ra mo na boarding house. Pagkagabi huungon din ka, maboros layog sayo. Problema din mo yun kangan. Napay na kung mag-eskwela mong tarong, irespeto ninyo ang pagsakripisyo sa inyong ginikanan ng gamahan o kinsa magaling na sa inyong bansa ang nagpa-eskwela ninyo, kumanon ninyo yung pag-eskwela. Pag kuman siya eskwela, makatrabaho na mo, mas inyong sweldo mas okay na, kaya na ganyan mo suportar sa inyong inang gamahan, pwede na mo paulion ni mong mama, pag imong pamilya, okay sa man nasa imong bansa nga, hindi Pasko gusto mong makumpleto, ikaw na magtrabaho, okay na kayo. At least, balik kung sa kago ang trabaho sa mong ginikanan sa ibang bansa, OFWs, malipay rin siya kay yung hinaguan, inyo magitang gisuklian na kayo. Ispila man mo tarong, naghumaman mo, na diploma, nakapasok sa stage. Stage. Manin ninyo ha. Diploma muna bago asawa. Yun lang. Hindi ulit si mga ginikanan, nanay apo, tagduwa ka po, tulo, sakit kina sa ulo. Mura na. Mga kadanak na mura itong pagtabi-tabi, salamat kayo sa pagtanaw, ay magkalimot o subscribe, no, kay mudaghan pa tanong. Salamat kayo mga kadanak, no. Babush.